So, ngayon ay meron tayong 2, 4, 6, 8. So, 8 ka-chicken wings yung nandito. Maglalagay lang ako ng, taran! Sidato puti, ang ating patis. Sidato puti ng Pilipinas. Okay, maglalagay ako ng 1 tablespoon na patis. Ayan, ikalat natin yan. At maglalagay din ako ng, taran! Sidato puti vinegar. Ayan. 1 tablespoon ng vinegar. Sidato puti. Okay, so ngayon ay kailangan natin siyang imamarinate ng 1 oras bago natin siya lulutuin. Yan, imamarinate muna natin yan siya dyan. Halu-haluin muna natin. Halo-halo. Kung gusto nyo dagdagan nyo ng patis, ay pwede nyo dagdagan. Okay, so ngayon ay habang siya ay nakamarinate dyan ng 1 oras, yan, gagawa naman tayo ngayon ng kanyang breading mix. Ang breading mix ng ating chicken wings. Okay, dyan muna siya. So, dyan muna siya and then, babalikan natin siya pagkatapos ng 1 oras. So, ngayon, gagawa muna tayo ng ating breading mix. So, kukuha lang ako ng ating harina. Ayan, yung ating all-purpose flour. At meron ako dito pagsukat na 1/2 cup. Kuha tayo ng 1/2 cup ng ating harina dito. Ayan. At 1/2 cup din yung cornstarch natin. Pareho sa ating harina. So, ngayon, yung ating harina at ang ating all-purpose flour, ayan, nakadami. Pwede ko siyang dagdagan. So, ngayon, dahil parang sa akin ay kulang ang aking pang-breading mix, so magdadagdag tayo ng 1/4 cup ng ating cornstarch. So, ilagay na natin yan siya dyan. And then, maglalagay naman ako ng ating 1/2 tablespoon ng ating iodized salt. Ilalagay natin dito ang ating iodized. At maglagay ako ng 1 tablespoon ng ating garlic powder. 1 tablespoon ng garlic powder. And then, maglalagay din ako ng 1/2 tablespoon ng ating black pepper powder. Yung paminta natin na powder. Ayan. 1/2 tablespoon. Ngayon ay i-mix-mix muna natin ito habang yung ating chicken ay nakamarinate pa. Ayan. Mix, mix, mix. Haluin ng mabuti. Okay, so ngayon ay nahalo na natin siya mabuti at pwede natin kunin yung ating marinate na chicken wings. Ayan. Then, natapos ng 1 oras, dyan ang ating chicken wings. I-ready na natin yan. At dito sa aking kabila ay meron na naman ako mantika na pinapainit ko na yung aking mantika. At mukhang mainit na yung ating mantika, so pwede natin ilagay yung ating chicken. Ayan, ang ating chicken wings na nakababad na ng 1 oras. Ilalagay lang natin dito sa ating ginawang breading mix natin. Ayan. And then, kukot lang natin lahat yan. Kailangan nalagyan lahat ng breading mix yung ating chicken wings. Kailangan talagang malagyan siya lahat. So, ayan. Dahil mainit na yung ating mantika, ay pwede natin siyang ilagay dito. Tapos, hinaan lang natin yung ating apoy. Dahil mainit naman ang ating mantika. Aray ko. Nakita na ako. So, ayan, dahil siya ay nag-golden brown na, mukhang luto na yung ating chicken. So, tanggalin natin yung chicken natin. Papatuyo natin siya dito sa ating handang tissue. So, pagkatapos nating prituhin yung ating wings, ang susunod nating gagawin ay gagawa tayo ng kanyang sauce. Ang ating soy garlic glaze. Okay, so ngayon, tayo ay gagawa na ng ating sauce ng ating chicken wings. Buksan lang natin yung ating apoy. So, magpapainit lang tayo ng ating malalim na, kung meron kayong mga malalalim na kalderong maliliit, ay pwedeng ninyong gamitin yon. Or malalim na kawali na maliit, kung meron kayong ganun. Okay. So, ngayon ay mainit na yung ating kawali o kaldero. So, maglalagay lang ako ng aking toyo. Gamit ko yung dato puti na naman na toyo, 4 na kutsarang toyo. Ayan, ilagay lang natin sa mahinang apoy at maglalagay naman ako ng white sugar, 1/4 cup ng white sugar. Okay, i-mix natin yan dyan. Haluin natin mabuti. At maglagay din ako ng 1 tablespoon ng garlic powder. Haluin natin. Mix, mix, mix lang. Maglalagay naman ako ng ating 1 tablespoon ng dato puti, si dato puti vinegar. Dito na natin siya ilagay. 1 tablespoon ng ating dato puti na vinegar. Ayan, haluin natin. Dadagdag tayo ng 1/4 cup ng ating warm water.
1/4 cup ng water. Ng tubig. So, ngayon, ayan, mix lang natin yan. Haluin mabuti. Antayin natin na medyo lumapot sa konti. Hayaan lang natin yan siya dyan na lalapot pa siya ng lalapot konti. Mga 5 minutes. Pagkatapos ng 5 minuto, ay atin siyang babalikan. Okay, so ngayon ay medyo malapot na yung ating ginawang sauce. Then, pwede natin patayin yung ating apoy. Ayan. At ang aking ilalagay na last, ay maglalagay lang ako ng sesame oil. Ayan, mga 2 kutsarang sesame oil. And then, pwede natin ilagay dito yung ating nagawang chicken wings. Halu-haluin nyo lang siya para ang kanyang sauce ay mapunta sa ating chicken wings. Ang lasa. Okay, ilagay natin ito lahat. Yan. Haluin lang. Wow, looks so yummy. Ngayon, ay lalagyan natin siya ng sesame seed. Ang ating sesame seeds ay lalagay natin dyan. Yan. Dagan natin ng palamuti. Okay? Thank you for watching my video and don't forget, subscribe to my channel and like and share. 2, 4, 6, 8. Ito mga leche. I make punas-punas this one. Flour. What is flour? Flour. Paano tayo ng harina? Nakamarinate siya ng 1 oras. Soy, garlic, glaze. Ay, meron tayong gagawin na naman. Of course,